Sa patuloy po ng paglalahad sa inyo, ang 5 kilowatt na solar energy system ay in-install po natin. Pagpatuloy po ang pag-instalasyon ng 5 kilowatt grid tie energy system sa building na ito, sa pinakamataas sa third floor, na may bahagyang kabubungan at hindi saang-ayong bubong para ilatag natin ang ating solar. Bukod sa taong 2013, dito sa Pilipinas ay limitado pa po ang solar. Wala pa po masyadong nakakaalam kung paano mag-business sa solar energy, hindi katulad sa ngayon. Kaya noon po, sa limitadong paraan, limitadong parte, katulad ng aluminum bracket, kami naisagawa po namin ang pag-install ng aming solar sa pamamagitan ng paggamit ng angular para hawakan ang angular bar, angular steel bar, para hawakan ng solar panel at maging frame ito. Lamang po, sa nakikita nyo, hindi po siya ganong kasinsin ang paggawa. Wala po siyang mga clip, wala pang end clamp, wala pang mid clamp, wala po siyang as in, direktang tinornilyo ang solar panel sa bracket. Medyo mahirap pero kailangan isagawa. Pagpatuloy po ang pag-instalasyon ng 5 kilowatt grid tie energy system sa building na ito, sa pinakamataas sa third floor, na may bahagyang kabubungan at hindi saang-ayong bubong para ilatag natin ang ating solar. Bukod sa taong 2013, dito sa Pilipinas ay limitado pa po ang solar. Wala pa po masyadong nakakaalam kung paano mag-business sa solar energy, hindi katulad sa ngayon. Kaya noon po, sa limitadong paraan, limitadong parte, katulad ng aluminum bracket, kami naisagawa po namin ang pag-install ng aming solar sa pamamagitan ng paggamit ng angular para hawakan ang angular bar, angular steel bar, para hawakan ng solar panel at maging frame ito. Lamang po, sa nakikita nyo, hindi po siya ganong kasinsin ang paggawa. Wala po siyang mga clip, wala pang end clamp, wala pang mid clamp, wala po siyang as in, direktang tinornilyo ang solar panel sa bracket. Medyo mahirap pero kailangan isagawa. Ito pong parting ito, makikita natin sa limitadong kapasidad ng mga materyales, tanging mabibilang ang solar panel na aming unang sinagawa. 6 dito at nakikita nyo meron pa siyang vertical installation. Alam natin kung ikaw man ay may kaalaman sa pag-instalasyon ng solar, hindi ka mag-install ng ganito na hindi totally masikata ng araw. Dito pwede at ang itong mga ito ay pwede. Pero dito sa pag alas 7 pa lang ang araw ay nanggagaling dito ay hindi na agad siya muna makakakuha hanggang mag alas 10 ng umaga. Sa kabuuang solar panel, ang unang 5 kilowatt na aming na-install ay itong 10 panel na ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 panels po sa 5 kilowatt. And unti-unti po kami nakapagdagdag
hanggang sa makabuo po kami ng another system which is another 5 kilowatt pero siya ginamitan na ng hybrid. Sa makikita natin mamaya ang mga equipment na ginamit para sa project na ito. Meron din kami, kung napapansin nyo, nagtayo pa rin kami ng windmill. Itong windmill na to ay 3 piraso. Tingnan natin sa ibang picture. Ayan po, kung napapansin nyo, ang windmill na yan, ito, 3 piraso sa 400 watts wind energy system o wind turbine na sinasabi, na merong lakas na 400 kilowatt o 400 kilowatt o 400 watts, sorry po, 400 watts ang isa. Sa makatuwid, ang tatlo ay gumagana po ang sabay-sabay. Meron tayong another 1,200 watts real-time energy yan, galing sa hangin. Sa pamamagitan po niyan, siya ay nakakatulong hindi lamang sa umaga, pati na sa gabi. In the absence of solar, meron tayong wind energy na alam natin sa lakas ng hangin dito sa lugar na ito. Meron tayong 24 oras na natatanggap na hangin na tumatakbo lang siya ng 3 miles per 3 miles para mag-energize na siya. Okay, 3 miles, makapag-produce na siya ng 400 watts na hangin. So, kung tinitingnan mo yan, sa gabi meron kang 1,200, sa umaga karagdagan pa rin siya bukod doon sa solar panel. Karagdagan pa rin siya enerhiya na galing sa hangin. Yan po ang makikita nyo ang wind turbine at ang solar panel sa ilalim. So masasabi natin ang instalasyon na to ay isang hybrid type na. So, yan ang kabuuang instalasyon sa bubong at sa third floor, ang ibig sabihin na nagpo-produce siya ng about 5,000 kilowatt per hour na kuryente galing sa solar at saka sa hangin. Kalaunan po, makikita nyo, i-upgrade natin siya, ay sariling instalasyon pa rin, magiging 20 kilowatt na siya. Kabuuan bilang ng solar panel na ma-install natin ay 62 solar panel sa lokasyon na ito. Abangan nyo po. Sa kabuuang 5 kilowatt na solar installation, ang lahat ng kable po ay pinagsama at ikinonekta series at parallel para po matugunan ang pangangailangang voltage para sa ating hybrid inverter. Ito po yun. Hybrid inverter po ay merong kakayanang maging off-grid at maging grid tie. So, grid tie po muna ang aming sinagawa para sa ganun maipakita sa Meralco na kami ay naglalabas ng kuryente galing sa aming solar para sa maaprubahan kami na aming pag-a-apply sa net metering noong 2013. Kasunod po niyan, nadagdagan po namin uli ang aming serbisyo, ang aming instalasyon na karagdagang solar panel na maging 20 panel na. At nadagdagan din po ang aming equipment na ginamit para
magsilbing charging component para sa aming hybrid off-grid system. Ito po siya. Karagdagan pong panel namin ay nadagdagan po ng equipment ang aming sistema na kung saan ay kami ay umangkat o nag-import dahil sa nung una ho mga taon 2013 ay wala pa po masyado nagtitinda o nagbebenta online o kung saan man ng mga solar parts, inverter, solar panel, lahat po ay aming kinukuha sa abroad. Meron po tayo sa US, meron akong Santrex galing Canada, at ang mga solar panel, ang unang 10 panel ko po ay galing sa Solar Boulevard sa California. Nung mga nung sumunod ng mga taon na mayagpag na ang China sa paggawa ng solar panel at bumaba na ang presyo. Sa taong 2017 na kumpleto namin ang karagdagang 10 panel pa para sa aming hybrid system bukod sa grid tie. Ito pong inverter na ito, isa po sa grid tie ito. Pwede rin off grid, so masasabi natin siya ay hybrid solar inverter na mayroong modelo PH1800. Kung titignan natin ang specification niya, sinasabi po dito hybrid inverter. Operating temperature, protection class 1, protection degree, IP20. Yung IP20 niyan means yan yung kanyang pagka-weatherproof. Off-grid mode, meron siyang rated power na 5,000 volt ampere. Alam natin ang volt ampere niyan, volt times ampere equals the same at in watts. So, ayan po siya. Meron siyang minimum na 4,000 watts. Volt ampere na yan na sinasabi natin ay pwede rin siyang sabihin 5,000 watts. Meron siyang DC input na 48 volts, 93 ampere, meaning 48 volts ang pagpapatakbo operating system niya sa DC, 48 volts. Para lang tumakbo siya ng mag-operate ang equipment na to, pwede siyang sa 48 volts. Meron pa rin siyang output na 230 AC na merong cycle na 50-60 at 22 ampere. Ang power output niya, the factor is 0.8. Ito po yan sa ating off-grid mode. Sa on-grid mode, napakaganda. Pwede siyang on-grid. AC output niya 230. Mayroong the same cycle. Na meron siyang charging mode. Kung AC, pwede ka mag-charge sa AC. Na may 230. 50 cycle. Ang DC output niya 54 volt DC, 50 ampere. Ibig sabihin po, ito yung voltahe na magcha-charge ng baterya. Ang solar charger mode niya, ang rated niya ay 60 ampere. System voltage niya ang 48 volts DC. Maximum power point tracking system niya o MPPT voltage niya is 84 to 130. Ang MPPT voltage po,
pag sinabi natin ang range niya ay 130, 64 to 130. Ang power DC na kaya niyang tanggapin ay magsisimula sa 64. Bumaba ka sa 64, hindi pa siya ganong maggagana o mag-ooperate ng normal. Pag pumasok na siya sa range ng 64 to 130, let's say 65 to 129, dyan na po siya makikita ang performance niya as a solar inverter. Pag lumagpas ka naman po ng 130, titigil siyang kusa dahil sobra po ang kanyang voltage. Or, pag bumaba ka sa 64, unti-unti na siyang hindi gagana hanggang sa tuluyan na siya magpahinga muna. Ang voltahe niya ay, ang kataasan ay 145 ang kaya niya. Sa pagpapatuloy, ang 5 kilowatt inverter na to, gusto ko lang maipakita sa inyo ang kanyang ilalim na bahagi ng kanyang unit, kung saan nandoon ang nandito po ang DC input. Hindi kayo maliligaw dahil meron ho talagang may mga labels siya. Ito, katulad nitong DC input na to, ito galing sa baterya, which ang kailangan mo malaman, ang positive ay ang pula, ang itim mo ay ang negative. Hindi po maganda ang magkapalit sila. Meron kang PB input kung saan lahat ng connection galing sa solar panel ay dito pupunta. Dito ikakabit sa loob nito na naayon sa kanyang MPPT voltage, PB voltage range. Meron po tayong accessories connection para sa remote. Meron po tayong USB connection para sa ating mga komunikasyon. Meron po tayong RJ45. Dito naman ang AC output nyo, kung saan ito ay parang produkto na ng solar energy. Meron na siyang voltaheng 230 volts na pwede nang gamitin diretso sa iyong mga load o sa inyong mga gamit lamang. Of course, may kaukalang mga breaker na kailangan mong proteksyonan ang inyong gamit, manggagaling sa source o dito sa inverter o papunta dun sa equipment na inyong paglalagakan ng voltahe. Meron namang AC input. Ito yung AC input na maglilink sa atin sa grid, or kung meron kang Meralco, dyan siya papasok na 220. Nasa ganon, pag-function niya ng on-grid o grid tie, siya rin dito rin sa AC input na to lalabas ang sobrang enerhiya ng solar. Kagalingan nga ng hybrid. Pinoprogram siya sa kaukulang paggamit na ang unang gagamitin mo ay ang solar. Pangalawa na lang ang baterya kung meron kang storage capacity. At pangatlo na ang grid kung sakaling wala ng solar, wala ka ng baterya, doon papasok ang baterya hanggang sa kakaya nitong bigyan ng load ang inyong mga gamit. At sa huling buto na ito ay input breaker, sinasabi. There are sometimes magkaroon ng short circuit, madadamay siya pag plug in. Dito lang siya nire-reset kung kayang i-reset. Yun lang po muna, at bibigay ko sa inyo sa ngayong panahon na to nang siya ay na-upgrade sa 20 kilowatt. Salamat po muna.